Yes, hello mga subscribers. Please, yung motor naman Kevin to. Ito po yung ating latest therapy. Kaya po, dito, ayan, palabasan. Dito po tayo sa Proxinco, Kupang, Right, Pampanga. And this is our 11 days therapy. And before we make walking or sumupo po tayo, we will make stretching sa kanyang lower limb. So, watch nyo po till the end. And siyempre, shoutout tayo sa lahat po ng mga anak ni Apo Gloria at Apo Pipito Palabasan at sa kanilang mga po mag-anak sa inyo po lahat. Shoutout. At siyempre, sa mga nag-i-sponsor ng kanyang therapy, thankful tayo and God bless you all guys. Siyempre, sa lahat ng palabasan, dito sa Pro, sa Kupang. Shoutout. Nakaka-identing ako ng tat. Maraming detective na eh. So ito po ay pagpapalakas po ng lower limb para in preparation po sa kanyang pagtayo. Kaya medyo matibay-tibay na. Diba? Ano kaya ang oras kita dati ganun? Dengi kami. Sabi ko nakain na tapos ang sakto ko oras ko nakain. Pwede na ayun. Kiniwa ini. Video na. Wala. Sige, download ka po ito. Ano ba, nakakaki ng mga niyan personal. Kinaito ko mga item niya. Ano yung mga? Ay, nakontra mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Lawag mo yan, bansang nabegi, ikaw ba rin lang. Ito kaya tayo, kaya. Taas ba lang? Back. Taas ba lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayos ka ba? Hinihingal. Okay lang. Bigyan mo na yan. Yung pa na yan.
Diba, papalawan mo. Go. Yan, sige, sige. Wah, patap. Wah, wah, wah. Thank you, Lord. Wah. Ano pa buri man ma? Ah. Dokon. Suwi. Diba? Wah, di. Oops, no. No, Lagi boleh makan. Ah, semangat kamu. Guys. Ala kinuha, ala na. Kinalakan niyo. Guys. Bakyo pa? Torklok? Puno na muna. Gas na mo? Ano nagyo? Teka. Dito, ano na? Iinit ko eh, may important eh. Sakit ito ng bago. Kaya lang pwede ba? Ya? Ba? Sa sini. Ayan ba? Ba? Okay mo na. Siya. Ba? Bagal din eh.
Hindi, wala nito na. Buwan nila nito. Star, di ba? Medyo may inahin ko na batalero na. Kaya ito. Kaya mayakit din yung YouTube ka. Hindi ba tama? Okay na kanya tayong vision mo? Ayos na kanya? Okay na ka? Okay na naman.
Kaya mo sumbungin. Kaya mo sumbungin pa ba niya? Ako nagawa kaya, di ba? Buong kaya eh. Di ba? Buong tinating gawa kaya. Asat siya, di ba? Sa chat nilo yung therapy ko ah. Nagagana ng kuryente mo nito.